Buting-ting, ngayon naman ang content natin ay tungkol sa dalawang amplifier. Yung isang amp ginamit nating pang sub, yung isa namang pang mid high. Bali, etong amp na to, parang kasi yung pusa ko eh. Hello ka muna. Hello, Tori. Hello, Tori. Meow. Hello, Tori. So, etong isang amplifier na tong crown, gagamitin natin sa sub to. Tapos, bali, yung line 1 niya, tsaka yung input niya ng amplifier, nakakabit dito sa output niya, nakakabit diyan sa right output na PL. Nakakabit. Tapos ito namang Marantz na integrated amplifier, gagamitin natin naman siyang mid-high. Tapos ang speaker naman niya nakakabit dito sa pang mid-high natin. Ito sa isang passive speaker. Tapos dito ko naman sa kinabit ang line signal niya. Dito sa may aux 1 ko naman sa kinabit, aux send 1. Yan. Dito sa ating mixer. Tapos itong cellphone naman nakakabit sa 3.5 jack RCA yan dulo, may adapter na pang PL, nakakabit sa yung sub natin, nakakabit dito sa may sa channel 2, sa channel strip 2. Tapos yung naman yung mid-high natin sa channel 4 nakakabit. Tapos yung equalizer niya, yung low niya, yung 80 Hz niya nakasagad. Yun. So, tignan natin kung unahin muna natin yung sub. Yung sub muna. Buksan muna natin tong power on muna natin tong sub. Ayan. Power na siya. Volume ko lang alas 12. Alauna. 12. Tapos testing natin yung sub natin. Yung ginamit kong pang sub. Yung sub. Tapos sabay naman natin yung mid-high natin, yung passive na yun. Sabay naman natin. Ito na yung mid-high natin. Tapos yung sa mid-high natin, bali nakababa lang, naka alas 9 lang yung equalizer niya sa low, naka alas 9 lang. Tapos eto ginawa kong media alas 12 itong dalawa, mid saka yung low mid. Pero pwede pa dagdagan natin, depende po sa gusto nyong timplada.
So mga kabuting-ting, ganun lang po yung pagkabit ng isang mid-high na amplifier saka isang sub. Hinati ko lang sa dalawang channel strip. Yan po. Yung 2 at saka 4 channel. Hinati ko lang po. So mga kabuting-ting, hanggang dito na lang po yung aking content. Marami pong salamat sa inyo.